Problema yun ng HP laptop na hindi binabasa yung SSD. Tangina mo ka ito, gagana ka na, sigurado ka. HP. Ang bagong model ng 11 din ng HP 15s-du3502TX. Kaya po, hindi binabasa yung utang ng SSD. Ngayon, gagawin natin paraan yan sa tulong ng ating magaling na IT. Kaya, kailangan nating download to. Lalagay niya dito yung Model. ito. Pakita mo yung ano, yung serial number. Yan. Ito po yung ilalagay niya dyan. Yan. Tanginang yan pag hindi po kumana yan. Matik to. Storage bro. Ito. Yan. Kung anong model. Tiger Lake. Tiger Lake. Yun yung model niya. Tiger Lake. Tiger Lake. 11th gen kasi. Download lang po. Download. Yan lang. Tapos okay. Proceed Tayo tayo. dito. Meron pa ba? Okay. Sorry guys. Yan, makikita nyo yan dyan. So, folder. Ito labo. Yan. Yan po. Nandiyan na po yan. Wala po akong pinadownload. Sobrang daming download na. Right click nyo lang po yan. Dami itong Tapos HP na saka to po nyo i-extract. Yan, pag na-extract na, ito na po yung lalabas dyan. Ito. Yan. Yan. Yan, ito. Yan. Ito po ikakopy nyo doon sa USB. Okay. Itong buong folder. Basta tandaan ng USB dapat ay GPT. Ayan. Dito na tayo. Okay. Bilisan natin, mag-online sabong pa ako. Ayan, niload nyo po yung driver. Browse. Solution, tapos Ito labo pre. yan ang pre. Ang yan sigurado na yan. Sa dami ng trinayan, Tapos, wala pang Tiger gumana. Lake. Ito, gagana na yan. Yung F6. Yan. Yun, di ba? Nakita Lalabas nyo, po may ganyan. drivers. Tapos next. Yan. Tagumpay. Mali yan, pre. Meron po isang kumukontra. Ating lumabas na. Ayan po. So, pwede na Alam natin niyo siya na po i-format. yan. Okay. Pwede nyo na po i-format yan. Okay. Okay na yan. Kahit na wag na kayo mag-subscribe, walang problema. Basta... Alright.